natin yung sitwasyon. Ayan at tumubo na nga ng bahagya. Ayan na oh. Doon banda may tubig na rin oh. Nandito sa bahay. Tinapay. Ayan po at pauwi na tayo. Kaya ko lang pala. Alas 2:47. At yun si tatay, andun na. Hindi talaga mapigilan. Hindi na mapigilan. Tapos, nuli, uwi na ako. Kaya ako kung hindi mo mapigilan ito. Andun na, inatid ni Ka Jewel. Uwi muna siya ng Taguig. Suot muna tayo ng raincoat. Tapos update tayo. Ang vlog natin gagawin, update natin yung lake. Kung nadagdagan na ba yung tubig. Ay, nag-burn out na. Na-upload sana ako. Ay. Amo mo sa patsamba ko ah. Naka-vlog pa ako sa ano. Kalo. Ano, uwi na tayo. Baka abutan pa ng malakas na ulan. Let's G na. Kuya, Sige. let's G na ako. Si Kuya nung uli. Si Kuya Arnel tsaka si Kuya Gatcho na una na. Handa akong mag-upload sana kaso nag-burn out. Yun, uwi na rin ako. Let's G na tayo. Yo, uwi na ako, Chain. Oo. Ha? Tapos na. Di maka-upload, burn out na. Uwi na. Ayan at uwi na tayo. Dapat si tatay, sasakay sana si tatay dun sa San Roque. Ang kasana ni Kagatcho, kaso nung palis na biglang bumuhos yung ulan na malakas. Kaya nagpatila na lang, tapos inabot na ng oras. Alanganin na. Yo guys. Alanganin na yung oras kung dun pa San Roque. Kaya yun, dito na lang si tatay sasakay sa dyan sa highway. Pinatid na lang ni Kuya Jewel ni Papa ni Palawan. Tingnan natin yung ano, yung lake dyan sa Boulevard kung umangat na. Kasi maghapon na yung ulan. Kanina gumagawa kami dun sa bahay ni Crystalline. Napakalakas ng ulan. Ayun at dito na tayo sa may Boulevard, yung pinapasyalan. Tingnan natin yung tubig dito sa lake. Ayun, wala nang mga nagtitinda. Natin yung sitwasyon. Ayan at tumubo na nga ng bahagya. Ayan na oh. Kasi yung mga water lily nagsikalat na, ibig sabihin
tumubo na talaga yung tubig. Kasi yung mga water lily na yan sa gilid yan eh. Ngayon inabot na ng tubig, gumit na naman. Pag magdamag pa yung tubig, sigurado dun sa daanan sa Bacolod, baka ikot na naman kami niyan. Baka di madaanan na. Kung sana wag naman, dun tayo uuwi, kabila, Lakeside. Dun sa unan Kilagwin. Ito may mga ano naman, may mga graba, mga bato, buhangin kasi aayusin daw to. Kumbaga dudugtungan pa yung boulevard. Di ko alam kung saan yung tawid nito, kung saan yung hangganan ng kalsada na to. Doon banda yung bahay nila Chinchin, sa unahan na yan. Let's G. Tayo ng ano, tag 5. Magkano sa Panligaspi? Tayo po. Wait. Dito tag 5 rin. Bali 100 no? Bili tayo ng tinapay. Ito. Salamat. Ito yung bumili na ako ng tinapay, ang pasalubong. Lagay ko sa U-box. Pauwi na tayo. Yan, Pilasisi. Sana hindi di brown out dun sa ano, dun sa Lakeside. Dun sa Lakeside, sana hindi brown out para maka-upload tayo. Ayan, at dito na tayo sa New Zealand. Daming mga tao, pwede na gaanong marami. Mga nanguhuli ng isda. Ayan, matubig na. May mga namiminuwit. Doon banda may tubig na rin, no? Uwi na tayo. Yo. Hi. Hi, sir.
nagtitinda. Wala na naglalaro. Balibulan. Sipang takraw dyan. Wala na. Dito na sa tulay, daming naglalaya, huli ng isda. Karpa. Laki ng karpa. Ayun, at dumaan muna ako dito sa bahay. Nag-upload ako kasi dun sa bato. Nag-burn out. Nag-upload sana ako dun sa site kasi may wifi nga dun kay Chinchin. So nag-burn out na dito na ako kila Papa nag-upload. Tapos nakita ko may mga pwedeng magulay. Yan. Lubi-lubi. Nyug-nyugan kung tawagin sa iba. Ayun, nanguha na ako. May pang-ulam na ako ngayong gabi. Gulay, puro muna tayo gulay kasi yun nga, tumataas yung dugo natin. Diba? Ganun lang dumiskarte yung isang paring Jason yun. Di, tipid na. Hanap na lang tayo ng nyug. Ganda nyo, no? Let's go na tayo. Uwi na. Mga nagtatanim na ng palay dito. Putik-putik na dito sa daanan nila, mama. Na. Ay. Nandito lang sa bahay. Ma. Tinapay. Gulay. Ano ulam mo kanina? Ulam kanina? Ano yan? Isda. Gulay tayo. Luto muna ako at naka-upload na ako doon. Mamaya na ako mag-i-edit. Magluluto muna ako ng pang-ulam. Bigla ka ng kape. May tinapay dyan, oh. Mag-merienda ka. Tawag si baby. Ha? Huwag na muna yun. Magulay muna tayo. Longganisa pala sana yung ulam namin. At yan po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat. Siyempre, thank you sa mga patuloy na sumusuporta ng aking vlog. All viewers, all sponsor, thank you po. Yan. I love you all. Bye-bye.